Crispy fried chicken a la Bonchon recipe. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, magluluto po ako ng crispy fried chicken a la Bonchon recipe. If you wanna see this video, just keep on watching. So, ang una ko pong ginawa ay nag-ready po ako ng chicken. Kahit ano pong parts na gusto nyo. But for me is thigh part. Kasi ito po yung pinakamasarap na luto na part sa chicken. Nilagyan ko po ng bawang and itlog. Kasunod naman po ay ang toyo at ang oyster sauce. Pero konti lang po talaga sa oyster sauce. Para po to sa marinate po ng chicken. Nilagyan ko po din ng black pepper. Lagyan ko ng konting magic sarap. So far, ito po talaga yung what you call this, yung recipe ko po talaga ng fried chicken. Minamarinate ko po siya ng egg para po lumambot ang chicken. So, marinate po nito dapat po 30 to 1 hour para pumasok po ang lasa. Procedure po nito ay ang chicken, ididip lang po ito sa flour. Tapos, ipa-fry. Yung iba po kasi, nilalagyan pa po ng itlog. Like, chicken, ididip sa egg, ididip sa flour, at ipa-fry. Ang resulta po noon, hindi po crispy ang chicken. Yeah, chicken to flour and oil. Ayan po. Ito-turn to heat ko na po yung apoy. Lalagyan ko po ng mantika. Okay lang naman po hindi deep fry kung nagtitipid kayo ng mantika. Syempre, ECQ po ngayon. Syempre, tipid-tipid muna tayo. Or kung mayroon po kayong mga leftover oil, pwede naman gamitin yun. Yun nga lang, unsaturated. Hindi po siya nakaka-healthy. So, ayan. Hintayin lang po natin to maging mainit. Paano ba malaman kung mainit ang mantika? Well, pisik-pisik ka lang ng tubig kapag ito ay pumutok-putok. Ayan, pisik-pisik. Pag pumutok pa to, yung nakikita nyo sa video na ito, hindi pa siya gaano mainit. Kapag nawala na po itong ingay, it means okay na. Pwede ka na mag-fry ng chicken. So, yun nga sinabi ko kanina. Hindi po nakakaganda yung chicken kapag ididip mo pa sa egg, ididip mo pa sa flour. Tapos, ilalagay mo na sa oil. Ang resulta po nun, after 20 minutes, kapag hindi mo agad kinain, hindi po siya crispy talaga. Ito po yung akin, malalaman nyo po at the end of the video. So, ang ginawa ko po, yung egg po ay ginawa kong marinate para sa chicken. Kasi ito po yung isang nagpapalambot po talaga ng chicken. At itong egg, pumapasok po talaga sa loob ng chicken. Yung entire po talaga. Ayan. Gindip ko lang po to sa flour. Wala pong daya yan. Wala talaga akong nilagay na itlog. Like, hindi po ako nag-dip ng chicken sa itlog. Diretso na po yan.
i-fry ko lang po yan. Kukuha na naman po ako ng another chicken. Dip ko na naman po sa flour. Make sure coated po talaga siya sa flour. Kahit yung balat niya po, ayan. Kuha na naman po ako ng chicken. Ididip ko na naman po sa flour. Hintay lang po tayo hanggang sa maging golden brown na po ito. Anyway, sino po yung kumakain po ng balat ng manok, like balat ng chicken dito? So, ang balat po kasi ng chicken, isa po ito nagpapa-carb, bibigay ng carb sa atin. Pero okay naman po kung kumakain po tayo nito, pero wag naman po natin dalas-dalasan para iwas high blood. Hintay lang muna po tayo, maya-maya magiging golden brown na po ito. Pero hindi pa siya masyado golden brown kasi pabaligtad pa din natin po ito. Hintay-hintay lang naman po tayo ng kahit konting sandali. Char. Golden brown na po yung ilalim, kaya babaligtarin na po natin para equal po ang pagkaluto. Ayan, super perfect! O, diba? Saya-saya! Super crispy, delicious! Parang Jollibee! Diba? Perfect na, pwede na, diba? Ayan, ito na po ang ating second batch. Naka-video po kanina pero hindi po siya na-record. Nakakainis po talaga. So, ito po yung tatlo pong naluto nung first batch. So, gagawa muna tayo ng sauce a la Bonchon. So, what we need are, imimis lang muna natin ito. 2 tablespoons of white sugar, 1 tablespoon of brown sugar, 1 cup of water, chili flakes para spicy po siya. Yum. I-simmer lang muna natin at tignan po natin kung ang texture po ay maganda, but then hindi po, kaya mag-a-add po ako ng 2 tablespoons of brown sugar. Texture po kasi kailangan po accurate siya sa nilagay mong sugar. Hindi po tayo kailangan maglagay ng flour kasi pag maglalagay po tayo ng flour, para po tayong kakain ng tempura sa labas ng school. Kaya, no to that, okay? So, nag-add po ako ng red chili flakes or
oregano powder, pampalasa ng konti, at salt, and most especially, pampalasa, the magic syrup. Pero konti lang po talaga nilagay ko ha, so chill. And sa mga nagtatanong po, sa mga niluluto ko po talaga, hindi po talaga ako naglalagay ng MSG kasi po, bad for the health. And bad po sa mga may sakit sa heart. So, ayan. Hintayin lang po natin to. Ayan. What we need here is brush. Para po, mabrushan po ng sauce ala Bonchon ang chicken. Yes, yes, yes. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Itong sauce na to, isa din po to nagpapa-crispy ng chicken. Kahit na crispy na po yung chicken nyo, mas times 2 po itong nakakapagpa-crispy. Kapag kinuha nyo ang isang balat ng chicken at binali nyo po ito, maririnig nyo ang isang malutong na grabe, masarap ito, kaya subukan nyo na po ito. Yum, yum, yum. Just subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell para parati kayong updated sa mga videos ko. Thanks!